Ano nga ba ang nasa loob ng navigational bridge ng newly renovated vessel na si MV Lady of Good Voyage ng Medallion Transport? Tara at silipin natin! For today's video ay titignan naman natin ang navigational bridge on board MV Lady of Good Voyage. Tara, let's go! Si MV Lady of Good Voyage ay merong GPS, Automatic Identification System o AIS, Marine Radar, VHF Radio, Magnetic Compass, Echo Sounder, at marami pang ibang kagamitang pang-nabigasyon. Si MV Lady of Good Voyage ay nagbabiyahe ngayon sa Cebu to Dipolog and vice versa route, kung saan may biyahe ito daily alternating sa fleetmate nito na si MV Lady of Joy. Shoutout sa mga magigiting natin na mga officers at crew on board MV Lady of Good Voyage. Keep safe always mga lots! Don't forget to follow the Philippine Ship Spotters Society Facebook page for more ship videos and updates. Ingat sa biyahe mga ka-ship spotters! Bye-bye!